What is up mga kabondat? And ayan, welcome back to my YouTube channel. Mga kabondat, sa video na to, first time natin gagawin to sa aking YouTube channel. Kasi first time, hindi ko pa nagagawa. First time ko rin gagawin sa talang buhay ko ay tayo ay magbe-bake ng cinnamon roll. Today is my cheat day since na-reach ko yung 130 kilograms. And ayun nga, every 5 and zeros of my weight na nare-reach ko, talagang nagsiset ako ng cheat day. So kunyari, 140 cheat day, yung 135 cheat day. So ngayon, 130, kaya cheat day tayo mga kabondat. And ayan, I've been craving for I've been craving for cinnamon roll talaga since last week pa. Kaya naisip ko, why not mag-bake tayo ng cinnamon roll? So yung kakagising ko lang mga kabonda, 1 PM na. Good morning pa rin, 1 PM na. Ayan kasi pagpasensyahan nyo na, nag-review kasi ang lolo nyo. Ayan, nag-review po tayo kagabi. Actually, hanggang madaling araw po. So, ayan, kaya hanggang madaling araw, kaya sobrang walang tulog. Kaya 1 PM na ako nagising. So, actually, pero dapat akong jogging ngayon. Kasama ko si Leia at saka si Ann. Mga kapitbahay ko dyan. Sorry, pasensya na kayo kasi nakakatamad talaga gumising kanina. Since kakatulog ko lang ng 5, alam mong gumising ako ng 6, di ba? Mahirap yun. So ayun mga kabondat, ang agenda natin ngayon ay pupunta po na ako sa grocery, sa hypermarket dyan sa labas ng condo. At ayan, kasi meron kasing mga ingredient na wala kami dito sa bahay. Katulad ng flour, yung cinnamon, wala kaming cinnamon dito. Pero yun, parang lahat wala kaming yung mga meron lang dito yung yan, yung milk, kaya may mga milk na kami dito, yung powdered milk. Alright, rock and roll to the world. So yung mga kabondat. So, yun, mag-aayos lang ako, then pupunta na tayo sa hypermarket. Wait lang, just a fun fact. Ayaw na ayaw ni Daddy yung amoy, lasa, at etc. ng cinnamon. Ewan ko lang kung ano magiging reaction niya pag uwi niya ng bahay. Tapos nag-vlog ako, nag-bake ako ng cinnamon. So yun mga kabondat. So yun, punta na tayong grocery. Nakabalik na ako dito sa condo and ayan, sobrang haba ng pila doon sa grocery kanina. As in, tumagal ako ng 2 to 3 hours. Tapos natagalan ako sa paghahanap ng ingredient na yeast. Naghanap pa ako sa mga bakery na malapit dito sa amin. And ayun, ito yung mga napamili ko. Ayan, ito yung mga napamili ko mga kabondat. And bumili na rin ako ng ibang kitchen tool na wala kami. Katulad nitong rolling pin, itong measuring capsule wala kami yan. Kasi yung iba na namin gamit ng pambake, yung mga ganyan lang. So, ayun. Tapos mga kabondat, iniisip ko kung saan ako mag-vlog. Kung dito ba, or dito. Hindi ko kasi sure kung saan yung mas maayos. Ayun, tsaka kasi di pa dumadating dito yung extension, yung para dito. Yung extension na granite na ewan kung ano ba yun. Yan, inintay pa namin yung dumating. So, sabi mga 2 to 3 weeks pa. Kaya mga kabondat, mag-bake na tayo. And yan mga kabondat, welcome to my kitchen. Ayan, pinagsama ko na lang yung dalawa kasi hindi ko talaga mapagdesisyonan kung saan ako mag-vlog, kung dito lang or doon. So pinagsama ko na lang silang dalawa. Kaya mga kabondat, ngayon nandito tayo sa aking kitchen and uumpisahan na natin kung paano nga ba gawin yung cinnamon roll. Siyempre, bago ang lahat, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan na ingredient. Ilalagay ko na lang yung list down sa description box. Siyempre, ito kailangan natin ng milk. Itong brown sugar, dapat light brown sugar. Itong confectioner sugar, baking powder, granulated sugar, itong cinnamon. Siyempre, ito yung pinaka-importante para sa ating cinnamon roll. Tapos, cream cheese. Ito, cream cheese. Tapos, butter. Hindi ko na siya nilagay sa ref kasi kailangan natin sa recipe na to ay mga
soften, basta malambot na butter. And ayan, Emborg yung brand. Baka naman Emborg kasi wala na ibang brand doon mga kabondat. So ayan na lang mga binili ko. And yung iba kasi, hindi butter, margarine na tayo. And ito, all-purpose flour. Ito yung gagamitin natin flour para sa dough. And ito, pinaka nagpahirap sa akin sa lahat, maghanap ng yeast. Talaga nagpunta ako sa iba't ibang bakery para lang makuha to. Binenta to sa akin ng isang bakery dun sa tapat ng condo ay 150 itong isang buong pack na to. Ito ay 500 grams mga kabonda. Pero kailangan natin dito 2 teaspoon ng 1/4 lang eh. So ay mga kabonda, nag-prepare na rin ako ng mga mangkok dito para in case na may kailangan ni Salin, dito ko na lang ilalagay. Siyempre, mag-umpisa tayo doon sa main ng cinnamon roll, which is yung dough. Pero siyempre, bago ang lahat, mga kabonda, bumili ako kanina ng apron para feel ko naman yung first time na pag-bake natin, diba? So ito, bumili ako dun sa hypermarket na nasanitize ko na ito mga kabonda at na-spray ako na ng alcohol. And ayan, syempre sa paggawa ng dough, unahin natin. Syempre, kumuha ka muna ng mangkok. First, kailangan natin itong fresh milk. Pero dito, set aside ko muna dito. Kaso kasi, kailangan sa recipe na to, warm yung milk natin na gamitin. So, kailangan natin ng 2 cups. So, ito yung 1 cup. So, dalawa nito. 2 cup. It was at this moment that he knew he fucked up. Wow. Wait lang. So ito, kailangan natin ng 2 cups of milk. 2 cups of milk. And so, ipapa-warm natin siya kahit konti dun sa microwave na 2 cups. Ayan mga kabondan. So, hindi ko alam kung saan natin ito gagawin mamaya kasi feeling ko hindi siya kasya. So, ayan. Ito natin itong half stick nitong butter. Half stick lang. Dapat melted. So, i-melt din natin siya sa microwave mga kabondan. Medyo mahal itong butter na ito. Nainis ako. Pagdating ko sa counter, sobrang mahal niya. Alam mo yung butter na nakakabutas ng bulsa. So I suggest ibang brand na lang kung on budget yung gusto nyong gawing cinnamon roll mga kabondat. So ayan, half stick lang tayo. Ayan mga kabondat. So next na kailangan natin ay itong granulated sugar. So 1/2 cup lang ito. Yan, mabibili ko lang. Di kasi kami nag-sugar dito mga kabondat. Kaya wala kaming sugar. Kaya bumili na ako ng sugar. So, kailangan natin ay 1/2 cup. Ang ingay nito gamitin. 様の拳などさほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？大は匠でギゼブ。 So, mga kabondat, congratulations! Pumutok yung butter doon sa microwave but kumalat siya. Ang galing. Tayo dito sa ating dough. Ito nga, kailangan natin itong 1/2 cup of granulated sugar. Tapos ito na yung butter na kumalat doon sa microwave. Pero hindi naman kumalat lahat. Meron lang parts na talagang sumabog. Next, kailangan na natin itong yeast. Kaya mga kabondat, wala kaming yeast. Ay, wala kaming gunting. Kaya ito na lang yung pangkakat ko ng yeast. Kailangan natin ay 2 and 1/4 teaspoon. So ito yon, equivalent na ito doon. Hintayin lang natin to for 10 minutes na lumaki yung mga dry yeast. Habang hihintayin natin mag-soak yung ating yung milk para dun sa dough natin, gawin muna natin yung filling. So first, kailangan natin ay 3/4 cups ng butter. So yun, kunin ko na rin ito. Dapat soften lang siya, hindi na natin siya i-microwave. So bali 1.5 stick. So ito kailangan natin ay 3/4 cup. So
wala naman tayong 3/4. So, ang gagawin natin ay 1/2 plus 1/4. Galing ko sa math, diba? Nakaka-proud yun. At syempre, most important, itong ating cinnamon na kailangan natin ay 1/3. Na kailangan natin ay 2 tablespoons. So, lalagyan ko na lang siya. Ground cinnamon powder. So, ayan na, pagsama-sama na natin yung ating ingredients. So, i-mix na natin siya. Dahan-dahan lang. So, hindi ako pagtawanan, kinuha ko to sa aming rice cooker na sobrang liit. Pero mas malaki naman dito sa mangkok, so lipat ko na lang dito. Kasi ang hirap niya makabunta. Hirap niya i-mix. So, siguro mga kabotlet, mas marunong ako magluto kaysa sa mag-bake kasi medyo mabusisi itong process ng pag-bake kasi nga talagang may measurement, unlike sa pagluluto, talagang nagtatansya ka lang. Since tapos na tayo dito sa ating filling, ngayon mapakita ko sa inyo, punta na tayo doon, balikan na natin yung ating dough. Kakabondat, kung mapapansin nyo, ayan, umalsa siya. Oh. Yung mas malaki nakuha ko. So, ayan, ilipat na lang natin siya. And make sure pala, yung milk, yung sugar, yung yeast are equally incorporated talaga. Talagang dapat halong-halo siya mga kabondat para mas perfect yung dough na magawa natin. So yan, feeling professional tayo. Pero nag-research lang naman ako mga kabondat. Kailangan natin dito sa ating dough ay 4 cups of flour. And yung flour na gagamitin natin ay all-purpose flour lang by Maya. Ang ganda ng packaging nito. In fairness, no? Gusto ko yung packaging niya. So ayan, buksan na natin. Dalawa na yung binili ko kasi hindi ko sure kung kulang to or kasya eh. So ayan, kuha tayo. Unang cup. Hindi ko alam kung tama yung ganito. At binubuhos. Buhos lang natin. Kuha ko ng plato para pangsalo dito sa mga susobra. Dito. Kasi dapat pantay lang siya mga bondat. And yung flour na malalaglag dito, gagamitin na lang natin siya mamaya kapag yung dough ay atin lang imamassage. Yung ipapantay na natin siya. So, ayan, ganyan lang dough yan. Mabalik mo. Gaganon mo ulit. Gaganon mo. So, that's one. Nakakamiss yung baking class namin na yun kasi sobrang saya ng class namin doon. Shout out to Ma'am Michelle. I miss you, ma'am. Ayan, favorite teacher ko yun. Nakakatuwa siya magturo nun. Parang na-enjoy namin yung parang cooking class yun eh, na may kasamang baking. Praxo de Mercedes yung aming binake, tapos yung iba pa. And 2. 3. Kanina sa grocery, sobrang daming tao, sobrang pila. Kaya ako, kanina yung vlog doon, so sobrang mabilisan lang yun. At syempre, binibilis ako rin mamili. Kasi syempre, iniisip ko din maraming tao rin sa labas na nakapila eh. So, 4. Tama ba 4 na? Nakalimutan ko. Anyways, tingin ko 4 na yun kasi... Oo, 4 na yun. Hindi pa na rin ko ba? So, ito ako na 4 na siya. Next ay 2 teaspoon of salt. Lagyan natin siya dito. 1 teaspoon of baking powder. Dapat sobrang halo-halo natin para dun sa ating nice texture natin. Tignan niyo mga bondat, para siyang cheese, oh. Joke lang. Kala niyo, comment na yun, patay gutom daw ako. Actually, I got this recipe from the Pinterest sa Tasty. Yan, yung Tasty. Sa Pinterest ko siya nakita. And alam ko may video din sila dun sa YouTube. Pwede nyo rin panoorin doon. Kung ayaw nyo ako panoorin, okay lang naman kasi hindi naman masakit. Joke lang. Pero panoorin nyo kasi 500 subscriber tayo kayo mga kabontan. This is a celebration. So ayan, perfect na yung ating pagkaka-mix. I-leave lang natin to for 1 hour para umalsa yung yeast na nilagay natin. Para umalsa siya, mas mag-double up yung size niya. So, nagtitiktok ako mga bondat. Follow nyo ako doon. Sobrang saya na. So, i-leave lang natin siya for about 1 hour.
So ayun mga kabanda, tapos na natin itong hintayin na umalsa. Siyempre, bago natin siya ilagay dito, lalagay natin yung mga tirang flour kanina doon, which is i-spread natin para hindi siya dumikit-dikit dito. And hindi naman talaga ako marunong mag-bake. Kaya, alam niyo na. So, hindi ko sure kung paano ito alisin. Ganun ba? Yan, sana malambot din siya mamaya pag kinain natin. Alisin ko to para makita niyo yung ginagawa ko. Hindi ko alam kung anong purpose nito, pero ginagawa ko siya. So this time, gagamitin na natin itong rolling pin. Buti na lang yung pawis ko hindi ito matulog sa kinilig ko. Ayan! Natin siyang parang rectangle mga kabondat bago natin ilagay yung filling. And dapat ano siya, dapat pantay yung thickness niya para mas maayos na magagawa natin yung roll. And ito mga bondat, yung filling na ating ginawa kanina, i-spread lang natin siya. So para even siya na ma-spread, partial. So yung madami siya. Hindi tinipid sa filling. Diba? Tinipid na nga na tayo sa feelings ng iba. Tinipid mo po ba yung feeling ng sino? Joke lang. Ito naman, great agad. So, para tayo nagsisemento mga kabondat. So, i-roll na natin siya mga kabondat. Napili kong side ay itong pa-sideward kasi ito yung mahaba na part eh. So, parang maayos ang pagkakaroll. Tapos, dahan-dahan lang kung pumadiliin, katulad ng nangyari sa inyo, madadali, wala na ngayon. So, parang di siya masira kung natin madaliin. So, mga bata nito yung gagamitin natin, yung floss na walang mint, na pang-cut. Ayan, wala. Para, kasi pag kinuchilyo nyo siya mga kabondan, papangit yung ano niya, para siyang napipit. So, ito gagamitin natin pang-cut. So, bago natin siya ilagay sa oven, i-proof muna natin siya for about 30 minutes. Then, after 30 minutes, saka natin siya ilalagay dun sa oven para mas malambot siya pag kinain natin. And yun mga kabondat, habang hinihintay natin yung nilagay natin sa oven na cinnamon roll, gagawin natin syempre yung pinaka-inaabangan dito sa cinnamon roll, which is yung frosting. Yes, tama ang frosting. And dito medyo special kasi lalagay ko yung frosting na imbis na yung confectioner or yung powdered sugar lang, lalagyan natin siya ng cream cheese kasi mas masarap pag medyo cheesy, diba? So, ayun, ang gagamitin natin ay itong 4 tablespoon of milk. Ayan, lagay lang natin siya dito, dahan-dahan lang. Tapos, itong ating melted butter na 2 tablespoon. Tapos, lalagyan natin ng vanilla. Itong vanilla. Siguro mga isang trip lang. Tapos, ilagay na natin itong ating cream cheese. Siguro mga 3/4 lang or 1/2 siguro, sapat na yun. And, kailangan ma-make sure natin na well-mix muna to bago natin ilagay yung ating bago natin ilagay yung powdered sugar kasi para hindi siya mamumuho. So dapat well-mixed to, well-incorporated. Pag well-mix na natin yung ating milk, butter, cream cheese, tsaka natin ilagay yung 1 cup ang confectioner or yung powdered sugar. And 1 cup. Kailangan sa amin ka to. Ito na yung mga kabonda. Gusto niya.
finally natapos na rin ang ating binibake na cinnamon roll. And sobrang saya ko kasi feeling ko maganda na fan yung kinalabasan ng ating finished product. And ayan yun. Ayan. Ooh. Tapos feeling ko sobrang perfect din ng frosting na ginawa natin. Yan. Abonda, today is June 27, Saturday. Umabot na ang ating YouTube channel na 500 subscribers! And ayan, happy 500 subscribers sa inyo mga kabonda. Happy 500 subscribers dito sa ating YouTube channel. And ito, bumili ako ngayon ng kandila na para dito sa ating celebration. And ayan, and ilalagay ko dito. Mga kabonda, syempre, hindi pwedeng mawala yung ating taste test sa ginawa natin cinnamon roll. Gusto niyo yan, no? See? Tikman na natin, ha? So, para siyang buns. Pina-arting buns. Tikman natin. Let's taste. Sobrang sarap. Worth the cheat. If it's your cheat day, worth it. Gusto niya? Isa pa? Sarap yan. Sarap. Sobrang sarap. See? Tingnan nyo ha. Huwag kayong kukurap mga kabonda. Tapos babalik. Oh! Bumalik! So ito yung tatawagin natin kabonda cinnamon roll. Diba? Pinag-isipan yung pangalan. Sarap siya. Sige. Last tikem. Isa na lang. For watching this video. Maraming salamat sa inyo lahat mga kabonda. I hope na-enjoy nyo tong ating vlog na to. Lalo first time kong nag-bake. First time kong nag-bake dito sa aking YouTube channel. And ayan, I'm happy to share it with you guys. I hope sana naman itong binigay kong cinnamon roll kasi sobrang sarap niya legit. And ayan, lalagay ko na lang sa baba yung recipe lahat ng ingredient na kailangan. And yung link na pinagawa ko ng recipe. And sobrang maraming salamat sa lahat ng sumuporta hanggang sa ma-reach natin ito 500 subscribers. And ayan, maraming salamat sa inyo mga kabonda. And of course, huwag nyo kalimutang i-click ang subscribe button para mas lumaki pa itong ating YouTube channel. And like button and share nyo na rin sa mga friends nyo itong recipe na to and other vids ko. Sana mapanood nyo. And comment down below kung meron kang tanong or meron kang suggestion na para sa ating next video ay ating may content. So, ayun